Sila ang mga sikat na celebrity sa Hollywood na may dugong Pinoy. The Philippine Showbiz List presents mga sikat na celebrity sa Hollywood na may dugong Pinoy. Hailee Steinfeld will do you proud indeed. Sa edad na 14 years old, siya ay na-nominate sa Oscar para sa kanyang pagganap sa True Grit, making her na isa sa mga youngest nominees by the Academy. Nagmang 19 siya ay napasali siya sa ilang mga pelikula gaya sa Romeo and Juliet, Begin Again at sa Pitch Perfect 2. Ang kanyang ina na si Cherry Dumasin ay isang Filipino interior designer na galing sa Bohol. Mas kilala bilang si Gabriela Montez sa High School Musical, si Vanessa Hudgens ay isang half-Filipina salamat sa kanyang ina na si Gina Guanco. Gumawa rin ng mga movie si Vanessa gaya ng Sucker Punch ni Zack Snyder, Game and Shelter at Spring Breakers kasama kanyang fellow young stars na sina Ashley Benson at Selena Gomez. Nag-perform din si Vanessa sa kanyang Broadway debut bilang Gigi sa musical na Gigi. Ang paborito ng lahat na ex-warbler at glee guy na si Darren Criss ay isang half-Irish, half-Filipino salamat sa kanyang ina na galing sa Cebu. Tinawag ni Darren ang kanyang sarili na seasoned Filipino eater na ilan sa kanyang paborito ay ang lumpia, bibingka, adobo at pansit. Matagumpay ang kanyang pagganap sa Glee at napasali rin siya bilang lead role ng Hedwig sa Hedwig and the Angry Inch on Broadway. At noong 2018, nanalo siyang Best Actor sa Emmys para sa kanyang pagganap bilang si Andrew Cunanan sa FX's The Assassination of Gianni Versace, American Crime Story. Steven McQueen. Kung para sa iyo ang kanyang pangalan ay pamilyar dahil si Steve McQueen ay related sa legendary 60s King of Cool na si Steve McQueen. Sa katunayan, siya ay ang kanyang apo. Nakuha ni Steve ang kanyang Filipino heritage sa kanyang lola na si Neil Adams, ang unang asawa ng King of Cool at isa rin kilalang aktres noong kapanahunan niya. Ang lola ni Steve ay born and raised sa Manila at later nag-migrate sa US noong 50s. Si Peter Jean Hernandez, o mas kilala bilang si Bruno Mars, ang sikat na singer superstar. Ang ina ng uptown funk singer na si Bernadette San Pedro Bayot ay isang Filipino na namayapa dahil sa brain aneurysm noong 2013. Nag-migrate ang kanyang ina galing sa Pilipinas papuntang Hawaii noong bata pa at may Spanish ancestry din ito. Ang Grammy-winning singer na si Bruno ay meron ring Puerto Rican, Ukrainian at Hungarian roots galing sa kanyang father's side. Si Bretman Rock Sakayanan, o mas kilala bilang si Bretman Rock, ay ang Filipino-American beauty influencer, social media personality at internet sensation na nakabase sa Honolulu, Hawaii. Si Bretman ay nagsimula bilang comedian at meme creator sa YouTube at Vine bago nag-shift sa vlogs at beauty tutorials. Kasama niya kanyang kapatid na si Princess May na palagi lumalabas sa kanyang mga videos such as mukbang. Ang hati na si Michael Coppen ay si Scorpion King at muntikan na maging si Jacob Black sa Twilight series Starting with New Moon, ngunit nakuha ni Taylor Lautner ang nasabing role. Si Michael ay kilala rin sa One Tree Hill at Bring It On, In It to Win It, at may sarili ring production label si Michael, ang Michael Coppen Studios kung saan siya ang executive producer. Si Reggie Lee, o may totoong pangalan na Reggie Valdez, ay pinanganak sa Quezon City bago lumipat sa United States sa edad na 5 years old. Kailangan niya palitan ang kanyang last name professionally dahil he was being called for Hispanic roles when he was the farthest thing from being Latino. Napapanood natin siya bilang si William Kim sa Prison Break at Sergeant Wu sa Grimm. Kilala natin siya sa WWE bilang Batista, ngunit si Dave Bautista ay gumagawa din ng ingay sa film circuit, lalo na sa movie na Guardians of the Galaxy. Ang kanyang ama na si Dave Michael Bautista ay isang Filipino. Maliban sa kanyang pagiging in-demand Hollywood actor, gumagawa rin siya ng ingay bilang MMA fighter at nirepresent niya ang Pilipinas. Simula noong kanyang iconic role bilang si Rufio sa 1991 film na Hook, si Dante Basco ay makikita na sa Hollywood circuit. Pinortray niya ang iba't ibang Asian ethnicities, ngunit ang unang pagkakataon na ginampanan niya ang kanyang sariling ethnicity bilang Filipino-American ay sa indie film na The Debut. Kilala rin siya dahil siya ang voice actor ni Zuko sa Avatar The Last Airbender at bilang Jake Long sa American Dragon Jake Long sa Disney Channel.
Si Emily Field sa Pretty Little Liars ay half Canadian, half Filipino. Ang ina ni Shay Mitchell na si Precious Garcia ay isang Filipina galing sa Pampanga na umalis papuntang Canada sa edad na 19. Napaka-obvious ang Pinay features ni Shay. Hindi nakapagtataka na binoto siya ng Esquire Philippines bilang ang kanilang sexiest woman alive noong 2014. Si Bella Porch ay isang Filipino at ipinanganak sa Pilipinas at later lumipat sa Hawaii kasama ang kanyang pamilya when she was 13. Nakilala si Bella sa TikTok at ni-reveal ni Bella sa isang TikTok video na siya isang adopted. Ni-release ni Bella ang kanyang debut single noong May 14. Sa kanyang music video ay guest niya ang mga sikat na Filipino-American influencers na sila Bretman Rock at Valkyrie. Si Olivia Rodrigo ay ang Filipino-American singer na ang debut single ay napasali sa top charts around the world recently. Ang kanyang kanta na Driver's License na ni-release noong January 8 ay nag-hit sa number 1 spot sa walong iba't ibang bansa. Ang debut single ng 17-year-old American actress at singer ay mabilis na naging smash hit, breaking Spotify's record for single day streams. Si Olivia ay part Filipina on her father's side of the family. Si Patrick Starr ay isang pure Filipino na pinanganak sa US. Ang kanyang totoong pangalan ay Patrick Simondak. Sa Get to Know Me video niya, tinalakay niya about growing up Filipino at thinking na maging isa rin siya sa nurse sa States. Sinabi niya na, "I never thought that as a young Filipino boy, I'd be able to wear lashes and makeup and a scarf on my head." Minention rin niya na he can only speak in Filipino a little, ngunit nakakaintindi siya ng Filipino fully. Si Nico Santos ay ang Filipino-American actor na kilala sa kanyang pagganap bilang si Oliver Chen sa Crazy Rich Asians at sales associate na si Mateo Liwanag sa NBC series na Superstore. Noong December 10, 2018, si Nico ay na-nominate para sa Critics' Choice Television Award for Best Supporting Actor in a Comedy Series. Si Nico ay pinanganak sa Manila at lumipad kasama kanyang pamilya sa United States noong 16 years old ito. Si Bianca Castro, mas kilala bilang si Jiggly Caliente, ay ang American drag performer, singer at aktres na mas kilala na napasali siya sa 4th season ng RuPaul's Drag Race at naging 8th placer at sa kanyang recurring role bilang si Veronica sa FX series na Pose. Si Jiggly ay pinanganak sa Laguna at lumipad papuntang Amerika noong 1991 sa edad na 10 kasama ang kanyang ina at kapatid na lalaki. Si Carl Philip Michael Westerberg, o kilala sa kanyang stage name na Manila Luzon, ay American drag queen, recording artist, comedian, at reality TV personality. Nakilala internationally si Manila na napabilang siya sa mga kontesta ng 3rd season ng RuPaul's Drag Race at sa 1st at 4th season ng RuPaul's Drag Race All-Stars. Noong June 2019, ang mga panel of judges galing sa New York Magazine ay nilagay siya sa 19th sa kanilang list ng the most powerful drag queens in America. Ang sexy pop star na si Enrique Iglesias ay kilala bilang ang hot Latino star, ngunit it turns out na kalahati sa kanyang good-looking genes ay galing sa Pinoy. Ang kanyang ama na singer na si Julio Iglesias ay pinakasalan ang magandang Manila socialite na si Isabel Preisler, isang Filipina mestiza na may Spanish ancestry. Dinate ni Enrique ang napakagandang tennis player na si Anna Kournikova since 2001. Ang Filipino guy na si Alec Mapa ay isang staple sa Hollywood TV na may appearance sa memorable shows gaya ng Desperate Housewives, Jonas LA, Ugly Betty, RuPaul's Drag Race at Switched at Birth. Lumabas din siya sa You Don't Mess with the Zohan at sa Marley and Me. Kilala si Nicole Scherzinger bilang parte ng Pussycat Dolls na nakapagbenta ng 54 million records worldwide. Pagkatapos maghiwalay ang kanilang grupo, nakabenta naman siya ng 16 million records bilang solo artist. Ang kanyang ama na si Alfonso Valiente ay may Filipino descent. Sino mag-aakala na ang Latina best friend ni Lizzie McGuire na si Miranda ay actually isang full Filipino in real life? Sila Lane Vergara Paras ay may roots sa Batangas at Pampanga. Salamat sa kanyang mga magulang. Pagkatapos ng huge success sa Lizzie McGuire sa Disney Channel noong 2004, sila Lane ay nagkaroon ng solo album documenting ang kanyang adventure sa Pilipinas. With Filipino roots galing sa kanyang maternal grandmother, mas kilala na siguro si Shannon Sosamon sa kanyang breakout role bilang si Jocelyn sa A Knight's Tale kung saan nakasama niya si Heath Ledger. Mapapanood rin ang Hawaiian native bilang Pandora sa supernatural thriller na Sleepy Hollow. Isang full-blooded Filipino si Alan Evangelista na galing sa Pampanga at Manila.
bago na pasama sa time travel film na Project Almanac, ginampanan muna niya si Henry Miller for 5 years sa teen drama na The Secret Life of an American Teenager. Ayon kay Allen, the show made his character Filipino just for him. Si Gabriela Sarmiento Wilson, o mas kilala bilang si Her, ay singer-songwriter at Grammy Award winner. Ang kanyang ama ay African-American at Pinay naman ang kanyang ina. Dagdag pa ni Her, growing up, ang kanyang go-to karaoke song ay Maging Sino Ka Man ni Sharon Cuneta. Si Jonjun Briones ay gumanap bilang Filipino doctor at isa sa mga main characters sa series na Ratched. Siya ay pinanganak sa Quezon City at naging United States citizen noong 2010. Sino pa mga Filipino-American celebrities sa Hollywood ang hindi na isama sa listahan? Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-post ang inyong comments at reactions sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!